Hi guys, dumating na ngayon yung BM800 condenser microphone set natin galing sa Lazada. And hopefully ngayon masubukan natin at matest natin siya laban sa ginagamit natin na Rode Mic Pro. And syempre, hopefully yung kasama dito sa video na to ang unboxing at review. Alright. Hirap buksan. Guess what? Baliktad yung pagkalagay ng box or baliktad yung box. Ito na yung set natin ng ng yung BM800 na set na for 860 pesos na nakuha natin. Yun siya yung pinakamurang set na nakita natin sa Lazada. Kaya buksan na natin. Medyo binuksan ko na kanina. Yan, pero ito yung formal na gagawin natin. Yan. Meron tayong manual, pero wala naman nagbabasa ng manual. Wow! English lahat. Walang incheck. I like it. Walang Chinese na na manual. Ito, ang pop filter. Yan, para hindi marinig yung pag-pop ng bibig mo, lalong-lalo pag P, T, tapos sa mga B, yan, parang baboy, palaka, traktora, mga ganyan na mga words. Dahil sasaluhin ito yung yung sound. Yan. Saluhin ng laway. Sa kalaway. Kasi ito yung air filter para hindi siya maapektuhan ng sound. Tingnan natin yung mic unit. Ito yung mic unit natin. Gold siya. Medyo may kabigatan. Yan. Yan yung XLR port. Yan, saksak na natin to. Yun oh. Ayun. Parang may maluwag dun sa loob eh. Pero condenser mic yan eh. Talagang ganyan yung mga mikropono minsan. May kaluwagan. Yan. Tapos, meron siyang itong shock mount para hindi gumalaw yung may mga vibration sa sa lamesa, hindi maapektuhan yung mikropono mo. Yan, dito nakatambay yung mic mo sa shock mount kasi elastic yan, ayan oh. Ayan, di ba? Yan, di ba? Para hindi siya pag gumagalaw, hindi siya maapektuhan ng vibration. Tapos meron siyang standard mic mount para dun sa mic stand. Yan. Ano pa bang laman ito? Ito, yung kable niya. Yung XLR to 3.5. 3.5 na na tawag dito, na port. Ito yung para dun sa likod ng PC mo. Tapos ito, meron tayong may sound card nakasama. May sound card siyang kasama na For PC sa mga walang jack. Pag sira yung sound jack mo sa motherboard mo, ayos to. Tapos ito, bawa natin naman. Ito yung table mount clamp para dun sa arm. Sa arm na gagamitin, sa arm stand niya. Tapos yung arm stand. Actually yung arm stand, akala ko mas mahaba pa rito. So yan, mga 14 inches. 14 inches ang haba niya. Kaya nakakagulat. Ito lumalak. Mahaba to eh. Katulad ng mga ibang bagay, pag ginawakan mo, mahaba din eh. Oh. Mahaba siya. So all in all, mga let's say 2 feet. 2 feet. 26 inches. Mga 26 inches eh, no? 2 feet, 26 inches. Diba? Hindi kayo matakot dyan. 2 feet. 2 feet yung haba niya. Tapos, ang kapal niya, mga 2 inches. Okay din siya. Hindi siya ganun kalaki, pero sakto lang siya sa harapan ng computer mo. Sige, set up na natin ngayon. Tapos, try natin i-compare sa isa kong mikropono na ginagamit ngayon. Alright. Nakakabit na yung BM800. Tapos ngayon, i-compare natin yung mic na to dito sa Rode Video Mic Pro natin na nakakabit sa harapan ng computer. At yung onboard na
microphone nitong SJ8 Pro. Mic test 1 2. Mic test 1 2. The quick brown fox jumps over the lazy dog. Ayan. Yun yung first test natin. Raw po ang filters ng ano natin, ng SJ. Ay ng BM. So wala po siyang filters. Kaya masusubukan natin ngayon na kung ano talaga yung tunog ng mic galing sa kahon, out of the box. Ngayon, switch natin yung isang mikropono natin, itong Rode na Video Mic Pro. Pero ito, kailangan kasi ng baterya. Ayan, baterya. Bam! Yan. May ilaw na siya. Mag-on na. Ngayon, switch muna tayo ng microphone. Ngayon, itong test natin yung Rode natin. Pero raw yung audio niya. So, yung audio ng itong Rode na nakakabit dun sa taas is raw audio. Meaning walang filter. Kaya, ayan. Test natin. Mic test 1 2. Mic test 1 2. Mas malayo yung mikropono sa bibig ko, kaya sure ako na mas malakas yung pickup ng BM. Pero kung lalapit tayo, mic test 1 2, mic test 1 2, halos magkapareho lang. Ayan. Ngayon ipa-test natin siya with filters on. Yung lagay tayo ng filters, punta kayo dito sa may microphone. Ayan, tapos click niyan yung natin. Tapos filters. Tapos add tayo ng filter, add mo yung plus sign. Add mo tong noise suppression. Noise suppression, usually dito sa bahay, okay na ang 20. Okay na yung 20 sa noise suppression natin. Yan. Tapos, add pa tayo ng tawag dito. Mag-add tayo ng compressor. Yung compressor natin is usually negative 4 lang. 4 yung ratio. Tapos yung threshold, binababa ko siya ng 15. Yan. Tapos yung attack, pinapabilis ko yung attack nito 20 milliseconds. Para yung Anyway, ayan na yung tunog niya. Diba? Iba na yung tunog ng Rode ngayon. Ngayon, susubukan natin sa susunod, i-add tayo ng filter sa BM800. Alright. Ayan guys, ito na yung BM800 na mayroon na filters. Parehong filters lang din na na nilagay natin dun sa Rode. Kaya maririnig nyo kung ano yung difference ng BM800 kapag may nakalagay na filter. Kaya mas malinis, tsaka mas malakas yung pickup niya kasi mas malapit siya sa bibig ko. Ayan. Anyway, again, just for posterity's sake, mic test, mic test. The quick brown fox jumps over the lazy dog. Mic test 1 2. Mic test 1 2. The quick brown fox jumps over the lazy dog. Tayo, mic test 1 2. Mic test 1 2. Test 1 2. Mic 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 test. The quick brown fox jumps over the lazy dog. Anyway guys, yan, nakita nyo na yung comparison natin ngayon sa BM800. Ito, gamit ko ngayon, BM800 pa rin. Pero ngayon sa comparative analysis natin, nakita naman natin na mas talagang bagay pang desktop yung BM800 natin. Lalong-lalo na pag nagkaroon ng filters, maayos naman siya pakinggan. Malinaw, bagay pang Zoom, bagay pang online learning, at pang streaming. Ayan guys, maraming salamat ulit sa panonood ng Kain Rider. Ayun, na-review na natin at na-compare na natin yung BM800 natin na mic. And hopefully, sana kayo mag-like at subscribe and click the bell icon para malaman nyo ano yung susunod na gagawin namin dito sa Kain Rider. Maraming salamat ulit sa panonood. Ito, umuulan na ako. Okay, bye-bye!